Okay guys, it's already March 9. At ito tayo, nakikita nyo, binibisita natin yung roots ng Melanocrysum. Ito na yung update ng part 2 ng Melanocrysum, yung ating pag-air layering. Sa mga hindi nakapanood ng unang video, ito po ay naganap, ginawa ni Edgar ang pag-air layering noong February 21. So, pang 16th day niya ngayon. Tingnan natin kung meron ng roots. Nagunting na. Okay, walang. Wow. Ang haba at ang taas ng Melanocrysum na ito guys. Hanggang dyan, oh. Kasi, kaya namin naisipan to kasi naabot na niya yung pinaka-roof ng ating garden. Meron pang bago na naman. Oh, may bago na namang leaf. Meron na namang a new bud is coming out again. Is unfurling again. At ito na, tingnan natin. Matunghayan natin ngayon kung meron bang pagbabago doon sa ginawa nating air layering. Tingnan natin. Wow. Ang ganda ng tanimin na ito, kaya dapat ingatan natin guys. At naku, napakamahal nito. Buti nga dito since nabili namin to ay ang liliit ng dahon, ngayon ay humaba guys dito sa bahay. Magaling itong nag-alaga. Magaling ito, oh. Yan scientist Ed. Ano ba yung ngiti mo? Okay. Oh, matunghayan natin. Yes! I'm so excited. Wait, doon ako sa kabila para makita kong maigi. Mayroon na. Meron? Meron yan. Oh, wow! Pero kukunti lang yata. Meron nag-roots siya. Wow! Nag-roots siya. Oh. Wow, buhay na buhay yung mga roots niya. Kulang pa yan. Kulang pa? Ewan ko sa'yo. Habain pa natin. Ano sa tingin mo? Tingnan natin. Careful. Careful. May rooting na. Ayun. Buhay na buhay guys yung mga roots. Buhay na buhay nga. Hindi ko na yun kasi nag-ano na dun sa kabila, nag-roots na. So Pwede na yan? What do you mean? Pwede na. Pwede na yan. Ikat ito. Pwede na ikat yan. Subukan natin. Okay, mamaya. Sige, handa ko muna yung tools Rooting siya, oh. para sa ating pag-propagate guys. Atin nang ikat itong mga ating Wow, ayan na. So, ibalik mo muna, ihanda natin yung tools, and then, ayun, ituloy na natin ang propagation guys, dahil successful. Yay! Successful talaga guys. Wow, ganda. So, ihanda ko yung tools, and then, ikat na natin at Pwede na ikat yan? pwede na, buhay na buhay. Buhay na buhay, tingnan mo. Tingnan mo kasi oh, di ba? Di ba buhay na yan? Yan, di pa rin buhay yan sa iyo. Di pa? Ewan ko. Buhay na siguro, mayroon namang roots na. Ayan. I-press cut mo natin o ikat natin lahat o. Dapat ikat na lahat. Sabay-sabay. Saan mo nilagay? Sa pots. Teka, tingnan ko muna kung may pots, then we will do. Liwanag oh, kahit walang ilaw oh. May araw man. Ang liwanag. Busy siya guys na gagawa ng mga ilalagay doon sa cover natin doon sa roots ng mga bagong roots ng Melanocrysum, kasi yun nga binisita natin ay buhay na buhay yung mga roots, kaya ngayon ay atin lang ilagay sa pot. So ipat na natin yung mga Melanocrysum cuttings doon, at masaya kami kasi yay! Nakagawa kami ng 6 no? 6 na may roots na marami, kaya yan, maraming baby na Melanocrysum. Kasi dati ay takot na takot kami na mag propagate kasi syempre
medyo delikado yung plant na yan. Ni-research namin kung anong the safest way. Kaya ito ang safest way ay pinapakita namin sa inyo guys. Sinishare namin para sa ganun. Kung meron kayong ganitong plant ay ganito rin ang gagawin nyo. Advice namin para sa ganun ay safe yung para 99.1% na mabuhay siya talaga. Kasi karamihan ng mga nagtanim nito, kilala ko yung mga iba pang mga kaibigan ko na nagtanim niyan, na nagpropagate ay hindi naging successful. Itong sa atin ay sa tingin ko okay naman. Okay? Di ba lakay ko? Oo. Oh, wow! Eto na guys. Ito na yung na-propagate natin. Ito na yung nabalot ng plastic. 1, 2. Ito, kasama to. Ay! Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lahat po. At ito po ay binisita niya dahil kaya bukas yon. Dahil tinignan natin kung may roots na nga siyang buhay. Buhay na buhay naman po ang roots. Kaya ngayon ay putulin natin doon sa pinaka last na merong na markot. Yan. We did the marketing, air layering, and here it is! Ingat! Oh, wow! Nakat na siya. Wow! Excited. Guys, hinanda ko muna yung mga tools natin. Okay, anyway, yung mga materials na needed, of course, ang bida. Ito ang haba na. At ang lalaki nitong sa top. And then, we have here 6. Kasi 6 yun eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then maraming bunot ang kailangan. Bunot na shredded by Edgar. Tapos ito yung tubig na 4 liters plus we will add the 1 tablespoon of this Anaa liquid na root hormone. Okay, mag-cut na tayo guys. Mag-cut na tayo unti-unti. I will cut here first sa top. Ayan, tingnan mo. Very exciting ito. Dahil, nako, nakikita nyo ba? Kita mo ba? Uy, saan na ba ito? As you see, yung ugat niya ay nandito. Hindi natin kasi tatanggalin basta ito eh. Itong tali niya. Ayan oh. So, dito sa baba. Okay? Okay, dito sa baba. Ayan. Taas lang nitong sunod na leaf. Ayan siya guys. Oh. See to it na pag-cut ninyo ay isang ganunan lang at sharp yung inyong cutter or scissors. Uy, nahulog. Nahulog. And then ito rin ay cut natin. Nakita natin ang ugat dito, lumalabas na. Pero hindi ko siya bubuksan muna, mamaya na. Ayan. 2. And then ito yung 3, the third one. Ayan. Dito sa taas ng sumunod na dahon. Ayan siya. Oh. Ingat-ingat lang. Okay? Okay. Pag ilan na yun, Papa? Tatlo. 1, 2, 3. Ito walang leaf. Okay? Patubuin natin ang leaf niyan. And then ito, dito. Okay. Sign naman yan yung balot eh. Tapos ito ay cut natin dito. Ayan. Oh, so 1. Tandaan natin ganyan ang itsura nito. Bakit ganyan? Bakit ganon? Ganon? Ganun ang tanim. Okay. Patay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pagtabihin ko yung walang. Okay. Ngayon ay hindi natin tatanggalin sa ito ay walang soil, land soil na mixture. Ang gagawin natin ay kuberan lang natin. At ito pa ang pinaka-importanteng parte guys, yung paglalagay ng kailangan natin ito guys, yung cinnamon powder. Ito cinnamon powder, pwedeng mabili sa mga supermarket, sa mga spices. At ito ang gawin nating antibodies or protection ng mga plants doon sa mga sa mga wounds nila. Lagyan natin. Pwede nating isawsaw lang.
Oh, yan. Sausaw lang natin. Lagyan na natin lahat. Ayan. Ang bango. Tapos yun. Ito yung pinakatapkalan. Ay, ito pala pinakatap. Ayan. Ayan. Ganda. Ang ganda! Ay, meron pa. Okay, meron pa. Uy, ang ganda ng dahon. I love this plant. Talaga, ang ganda, no? Very beautiful siya. Talagang, kung titignan mo nga, pag na-picture para lang na painting, yung lagi kong sinasabi dyan sa asawa ko, parang paintings lang siya, ang forma, kasi ang ganda. Sobrang ganda, gandang-ganda ako. Grabe. Ang ganda, manang-mana sa akin. Oh no! Pinagpawisan na nga, maganda pa rin. Okay. Sige. Ngayon, ay ilagay na natin ang bunot sa paligid. You know guys, itong bunot kasi, ito ay magbibigay ng humidity niya habang siya ay mag-grow. Pero gusto lang namin ilagay na namin dito, hindi muna yung permanent na meron talagang potting mix. Dahil ito ay mas safe ka po dahil laging ulan ng ulan ngayon, mas maganda na yung mailagay na natin sa pot. Ayan. Kita nyo? See that? Parang maliit yung kanyang ano, no? Kanyang pot. Hindi bagay. Parang yung malaki ang gusto ko, kaya lang konti lang yung bunot natin. Ganyan lang naman. Paligiran natin ng ganyan. Tapos mamaya ay lagyan natin ng anaa. Uy, ingat sa new leaf. Ayan oh, may baby. May baby siya. Yan lang, formahin natin dyan sa ilalim na ganyan. Parang yun na ang soil mix niya. Kita mo? Pero pangit ito dahil lumaladad yung dahon. Parang mas gusto ko yung mataas. Kasi tayo naman na magtansya doon sa tanim natin kung anong pot ang ilalagay. Kaya i-transfer ko guys, hindi pwede dyan. Okay, like that na lang. Ayan, ma-elevate lang siya. See? Mas maganda siya. Kulang pa. Ayan. Tingnan mo. Kulang pa din. Maubos yata itong shredded bunot mo, lakay. Oh no! Gusto ko pa amot emosyon ko. Okay, anyway guys, kumuha tayo ng yung shredded na nabili. Kasi itong kay Edgar na shredded medyo malalaki. Para sa ganun ay may dagdag. Mas pino ito. Dagdag lang natin konti. Basta puro bunot ito guys ha. No land soil, no other medium. Okay? Yan. At gusto natin na hindi siya mag-shake. Kaya lagyan natin ng yung para ma-firm siya. Medyo i-dim natin sa sides. Kasi delikado pag nag-shake lagi. Ayaw niya, ma-irritate siya. So ito na guys. Oh, ang gaan-gaan lang kasi bunot ito. Magaan na magaan. Okay? Ayan. And then sumunod ay yung maliliit na lang. Kasi at least mataas naman. Okay? Lagyan natin ang ilalim nito. Circular natin. Mag-hold lang siya doon sa loob. Pero ito, syempre tanggalin na natin sa plastic. Ako naman ito na. Lagay na natin ang basta yung natin guys, ang purpose natin sa paglagay ng dagdag na bunot dito para siya may lagyan ng kanyang stem na ganyan, tapos para siya mag-stand firm. Yan, pinaikot ko siya. Ayun, meron pa siyang roots dito, pwede pang ikat sana to in the future time pag lumaki na siya guys. Okay, then let us put this.
salt ang nilagay natin, no? Para mag-remain yung humidity. Dahil ito ayaw niya ng sobrang water at ayaw naman niya ng wala siyang water. Ayaw niya naman niya na dry siya. Kaya kailangan alamin natin kung kailan na siya mangangailangan ng water. So ayan na guys, ganyan lang. Very magaan yung kanyang bunot, oh. Ayan, kubayaran na siya ng bunot. Ayan, ito inelevate lang natin kaya mas malaki ang pot. So continue lang tayo. Ito naman, hindi natin binadbuds dun sa pagkatali sa straw. Nang sa ganun ay continue pa rin yung pagtubo niya. Okay? Sinasanay muna natin dito sa pot bago natin i-final na repot sa kanyang talagang lalagyan. Someday, pagka lumaki na siya, pag nag-mature na. Okay? At yan. Hindi pa ito ang final niya guys. Inilagay lang natin sa pot para sa ganon ay hindi siya nabibigla doon sa cutting mix natin paglagay natin. Puhon-puhon. Kaya masanay na siya sa pot. Okay? At ayan na. Inunti-unti natin siya. Dinanda natin na pagsanay ng magkihiwalay doon sa mother plant. Kaya ayan na sila. They are all 6 Melanocrysum na napakagaganda. Look at this, the big one. This is the top, the second. Tingnan nyo, yung pinaka-top, yun ang pinakamalaki. Tapos sunod-sunod na yan, yung pinakamaliit, yun na yung nasa pinakababa. See? Ang ganda niya. Oh. Nice, no? Ito naman yung nasa baba, walang dahon dahil yun yung maraming ano. And then, ngayon, ang final natin na action is that we must have God naman, ang ingay naman dito. Oh no! To use this, sabi niya, new rapid effect regular formula filler plant growth promoter. Ayan siya. You close up. Ayan. Kita? Ayan siya. Ganyan siya guys. At ito ang likod. Kung gusto niyo bumili, ay nasa mga agri-vet stores nationwide. Okay? At ito, 6 liters of water. This is, I prefer to use the rainwater guys. Rainwater para safe. No chlorine. Not chlorinated. Tinansya ko lang. This is 1 tablespoon. Then, like that. Ganun lang. Ganun lang kaisip. Ayan. And then, let us shake. Ito naman, ay huwag yung basahin ito. Ito yung dato pinaglagyan ito ng suka. Pero empty na, kaya yun ang ginamit ko. Oh, na-recycle pa yung galon, no? Instead of buying one. Okay. So ngayon, dahil gusto nating lagyan, ay spray yan, hindi yan buhos. Okay? And then we must have to put, gamitan natin ng sprayer guys, kasi kung buhos-buhos hindi natin may spread doon sa bunot and then masobrahan. Okay? Kaya mas safe pagka sprayer. Ayan, ganun lang. Ayan. And then like that. Basahin lang natin to let it humid. Hindi naman yung mag-water tayo na buhusan ng marami. No. No need. Just to let the roots of this plant to be humid. Ganyan lang. And then do this once a week until makita mo siya na talagang lumalaki na. At nakikita mo naman ang images niya, pagka lumaki na ay may mga tumutubo pang dagdag na mga bugs dyan. Tapos nakikita mo yung itsura niya na talagang growing na siya. At
pwede nang ilipat sa permanent pot niya. Okay? Just spray. Dito lang naman sa root niya. Ganyan. No need na basahin mo lahat. Okay? To be humid. Ayan. Ganun lang guys. Para maging humid lang. Smile naman dyan. Hi! Okay. At natapos tayo sa pag-propagate natin nitong ano. At I will update you guys mga after. So today is March 9. So maybe March 9, maybe next month. Okay, next month, April 9. Mga ganon. Tingnan natin ito. Or maybe after 15 days, pagka nakita natin na masiglang at maraming pagbabago, yun i-update namin kayo. Okay? Smile tayo. Pag may time, smile. Okay. Tapos ngayon, huwag natin kalimutan yung pinanggalingan niya. Of course, lagyan natin ng antibodies. Tapos, ibalik natin doon sa pagkatali. Kasi kawawa naman siya. No? Yan. Ano ba? Ay! Ano ba yun? Ayan. Tapos, itali na ni Papa yan. Yan, para sumama siya dyan. Ganon. So, yun, i-share na naman namin sa inyo. At ako pinapawisan guys, sorry. Tao lang po. Hindi po ako robot. So, salamat sa panonood guys. Salamat sa mga support. Sana naman ay mag-subscribe yung mga hindi pa nakasubscribe. At pindutin yung may notification bell na nasa tabi ng subscribe button para sa ganun ay ma-notify kayo every time na merong upload at para di kayo mahuhuli sa mga update dito sa channel natin. At mga kapatid, sana i-share nyo naman mga ka-cheats. I-share nyo naman sa mga kaibigan nyo sa Facebook, sa mga social media, ganyan, okay? And friends tayo sa Facebook, Instagram, okay? Bye-bye! God bless! Okay.